Hey guys, welcome again to another episode. So today's video, I wanted to share with you an application that I just discovered recently. I guess some of you might know this already and some of you might not. It really helps, especially if you're an online shopper like me. Every product that I'm using, skincare products, mga makeup products, I usually just buy it online, like through Lazada, Shopee, Beauty Manila, Amazon, because it gives you the convenience that you want. Hindi ka na mata-traffic, hindi ka na pupunta doon, hindi ka na mamamasahe, hindi ka na pipila, or whatever. It's just one click away and makukuha mo na yung product mo. Pwede mo siyang i-pay via COD, via credit card, PayPal, ang daming options na binibigay. So lahat yun, basically very convenient for us, especially if you don't have time, but you want to buy this. Diba? Sobrang daming nabibigay sa atin ng convenience ng internet. So, yun na nga. Well, I was browsing through Facebook. Makikita mo yung ads na sa Facebook and makikita mo rin siya sa Messenger. It's called Sephora. And what I love about this application is super okay talaga siya. Super friendly talaga siya for an online shopper like me. So, papakita ko siya. So, basically, this is the application, yung Sephora. Marami ka na actually mapipili dito. And makikita mo puro mga high-end brands yung andito. Which is yung mga 3CE, Anastasia, Becca, Benefit. Basically, lahat ng mga high-end products na hindi mo makikita sa Shopee, sa Beauty Manila, andito. And what I love about itong application na to is if you're going to buy online, especially if it's makeup, hindi mo pa sure if it suits you. Like for example, yung makeup, you're not sure if itong shade ba ng lipstick na to okay sa'yo or not, diba? So yun lang yung cons niya. Kasi hindi mo siya ma-check or hindi mo sure if bagay sa'yo or if skincare product naman yung bibilihin mo, hindi mo sure kung hiyang ka dun sa binili mong product. So, yun na nga. For example, pili tayo ng lipstick. Like this Power Bullet Matte Lipstick. So, syempre, 1,440 pesos siya. And you're not sure if anong shade yung babagay sa'yo. So, basically, meron silang try this shade, which is, ayan, makikita mo. Pipili ka lang ng shade na gusto mo. Like, yan, red. Tapos, nandito na rin yung price, which is yung major red, 2,490. So, eto, parang feel ko okay naman. Pwede ka mamili ng shade mismo dito dahil makikita mo na virtually na siyang nandiyan. Tapos, pwede mo siyang masave ng look. Kung anong gusto mo, pwede mo paglaruin yung sarili mo dito sa mismong app na to. Diba? So, basically, hindi ka na mahihirapan na mamili kung ano yung shade. Kasi definitely, sure na yan na ayan na yung makikita mo pagdating ng product mo. Hindi ka na shocks, babagay pa sa akin to or not. Diba? I didn't know din na bagay pala sa akin yung mga ganitong look. Parang urso daw. Diba? Tapos, andyan na rin yung price niya. Kung how much, kung ano yung color niya. Pwede mo rin i-save dito yung looks mo. Ano pa? Pwede mo surprise mo. Ito yung napili niya for me. Basically, ganun siya. Okay talaga. And also, hindi lang siya din sa lipstick. Pwede rin siya, like, all makeup. Try natin. No? Meron din siyang mga eyeshadow, whatever, na filter outer corner. Ayan yung eyeshadow ng Sephora, crease, lid. Let's try yung mga eyeliners. Ayan. Like for example, this shade, yung eyeliner naman. Try natin tong shade na to. Pak na pa. Oh. Ayan, meron na akong wing eyeliner. Diba? Never ako nag-eyeliner. So, basically, option na siya. Wala lang. Sobrang cool lang talaga na ito. Tapos parang, pwede mo siya i-save. Like, virtual artist. Then, smoky. Ay, smoky ko. Yan. And then, itong natural, walang wing. Pwede ka mamili with lower lash or without lower lash. Ayan siya. Then, pwede surprise me. Oh,
nang bahala. May color din pala to. So, dyan na yung price din niya. Which is really good talaga. Sobrang wala lang. Sobrang nakaka-bilib lang din talaga. Pwede mo i-save yung mga looks mo. Yung shadow, pwede ganyan. Yan. Eyeliner. Tingnan na lang natin. Wing. Tapos yung lips. Parang nakapagpabita. So, basically, sobrang okay talaga yung ginagawa ng application na to. And sobrang talagang nagulat lang ako na may ganito pala. So, mas naging easier and mas naging confident ka na tama yung binibili mong shade since hindi mo na siya aantayin na pagdating niya dito. Hala, hindi ko pa sure if it suits me, it suits my face, it suits my color. So, basically, ginawa na niyang sure, ginawa niya yung virtual. Instead na pumunta ka doon, ginawa niya yung virtual na nakalagay dyan, nakaayos yung eyeliner mo, may eyeshadow ka. Pwede kang mag-experiment kung ano yung mga shades na babagay sa'yo. So, if you buy, like for example, bibili ka dito ng mga makeups or ng skincare products, pag below 1,000 pesos, meron silang shipping fee na 300 pesos. So, medyo ang pricey niya, na ganun yung shipping. So, if I were you, bili ka na lang ng mas higher pa, like 1,000 and above, para maging free shipping na. Yun lang naman, kahit hindi ka naman bumili dito, that's okay. As long as nakita mo na yung shade, right shade for you. Kasi, paglalaruan mo na lang naman, hindi mo na siya katanggalin pa sa lips mo, isa-swatch sa kamay mo. Basically, pipindot ka lang ng color and makikita mo na kaagad sa lips mo. So, it doesn't mean naman na need mo rin buy dito. I'm sure naman na if you know the right shade for you using this app, pwede kang bumili ng mas cheaper na version. So, basically, yun lang. I wanted to share with you yung nalaman ko nga na application. And talagang, for an online shopper like me, talagang very convenient lalo siya. And mas sure ka na sa sarili mo na you're on the right track. So, yun. I hope na may natutunan kayo. If you want to try it out, just download it sa phone nyo. And yun, pwede na kayong mag-match ng mga eyeliners, ng mga eyeshadows, ng mga lip shades. So, yun. I hope you guys enjoyed this video. And I'll see you soon again on my next one. Bye, guys!